Hi guys, Arthur here, back with another video. So na-install ko na yung aking Novsight LED headlight with fan using the OEM dust cover ng aking Toyota Vios. So dumating na yung aking order sa Lazada nung this is the aftermarket dust cover na in-order ko sa Lazada. So tinest kong ipasok dito yung LED, medyo mahirap din ipasok. So I decided na install ko na lang yung OEM dust cover for the reason na since open tong harapan, baka pumasok pabalik yung alikabok at ang tubig maging mag-moist to sa headlight natin. So ito yung kahon ng LED and test ko to mamayang gabi. Dahil naka-install na to, ang main concern ko is kung efficient yung cooling itong fan kasi nakaharang do sa butas niya sa harapan. And another thing is itong controller, hinahanapan ko pa ng magandang pwesto, either kung ididikit ko dito sa katawan or itatali ko lang. Mainit din to guys pag umaandar, so not sure kung ano yung impact niya sa surface na pagkakabitan natin, kung matutunaw siya o hindi. But just to be safe, maganda i-measure din yung temperature nitong device nito, itong controller ng LED plus yung fan na to. So I'm waiting for my order do sa digital thermometer, but for now in-install ko na rin muna siya just for me to enjoy the product. As an observation, pag umaandar tong fan during operation, medyo mahahawakan mo ng tong heatsink na to, pero may times na mainit siya, so mapapasok ka. Pero mas mainit siya once na in-off mo yung ilaw. Since suminto yung fan, naiiwan dito yung init. But like sa forum, sinabi naman na mas mainit actually ang halogen kaysa sa LED. So mukhang safe naman, hopefully, itong goma na to, itong OEM dust cover na nakadikit dito sa mainit na heatsink. So, just a preview kung gaano siya kaliwanag. Ito siya, araw yan, yan yung bato ng ilaw niya. Tapos ito naman yung fan noise. So you guys can hear that. Mahina lang naman siya pag umaandar yung makina, negligible ito. So guys, thanks for watching and hopefully may natutunan kayo dito sa aking video. And if you're new to my channel, press subscribe and like this page for more updates. Thank you very much.